guys! So, yung video natin ngayon is, ayan, isasama ko kayo sa labas. Sa labas. Ayun. So, this part of my work pa din. So, hindi naman to lagi nangyayari kasi most of the time nasa school ako. Ayan. So, ngayon sasama ko kayo sa labas. Ayan. Samahan niyo akong pumunta sa iba't ibang lugar. Charay, nakala mo naman. Alam mo, hindi pa kayo nakapunta sa ganung lugar, di ba? Ayan. So, samahan niyo ako, guys. Okay? So, medyo hindi lang ako masyadong magkukuha siguro ng mga iba kasi shy type tayo. Charay! Ayan. So, yun. Dago to. Medyo maingay lang yung background ko kasi yung aking clip na fan is sadyang maingay talaga siya. So, yun. Kasi ako ngayon sa ano ito. Nagpag-ult ka. Ayun, nakarating ko lang dito sa Cubao. Parang mag-alas 10. Sobrang traffic. Yung traffic kasi. Nakarating ko lang ngayon. So ngayon naglalakad ako mga bears. Punta tayo. Kasi anong oras na din naman ako yun. Tinatakpan ko yung camera kasi nahihiya ako. Sorry. Oo. Ay. Yeah. So, nakakating ko nga lang ito sa Cubao. No, so ngayon naglalakad ako pupunta ngayon sa sakayan ng LRT, MRT o LRT. Ano po sila? Tawid lang. Nagmamadali po ako eh. Hindi po ako. Nagalang ko ako. Hindi ako nag-aabay. Check po. May trabaho na rin po ako. So, dami ko nagtatanong ng trabaho. Center. Center daw. Yung tapos namin dito. Kasi na nag-report yata sila ngayon. Parang madami na tayong ito ngayon ng call center. Kaya yun. So, naglalakad ako ngayon. Medyo nahihiya ako magsalita, no? Oo. Ayun, ano dito ako. Parating ko lang. Tapos, yun nga. Pagdating ko doon, may nag-ano sa akin. Kung narinig niyo sa video. No? They were asking if where I'm going. And then, kung ako ba ay mag-a-apply ng trabaho. Sabi ko, may trabaho na ako. Ganon. So, maglalakad lang ako dito. Kasi sa loob kasi ito ng gateway, yung pinakadaanan pasok doon sa nahihingal ako. Papasok doon sa sakay ng LRT, MRT. Yan. Ganun. So, tatapit ulit tayo. May mga car pa. Nakaka dito ito. So, pagod kasi natatakot ako. Nakatayo na. Saan? Yung aking medyo natatakot ako sa moment. Yan. So guys, ito pala yung Araneta Coliseum. Yan. Araneta Coliseum, kung hindi pa kayo nakapunta ng Araneta. Nandito kasi ako talaga. Yun ang sanay kong daanan. Ayan. Ano, nakikita niyo yan. Ayan.
dito pumipila nung time na yun na hindi madami sila ditong entrance. Mga gate ganyan. Pasok tayo sa loob ng gateway nga. Yan, so medyo mahaba-haba pa yung mga ang nilalakad bago makaano doon. Kasi medyo tanghali na ako Pero sana, yun, magawa ko siya mas. Ayan ang gateway, guys. Yan, gateway. Dito na ako, mapasok. So, hanapin natin yung sakay ng MRT going to Quezon Ave. Ayan. So, yan. Balikan ko kayo dito sa tower. Gateway. Sa loob ng gateway. Ito na yung gateway. Ito daw. Sabi nila. Ayan o, di ba ang ganda? Sarado ba yung mga stall dito? Kasi kakabukas lang din. Sakto lang din pala kasi kakabukas lang din ng mall. Plus cheese. Ayan. Ayan, dito na. So, mag-take tayo ng hagdan. Hagdan talaga. Ayan. Dito kasi yung shortcut papunta ng gulo-gulo ko dito. Papunta ng so dati kasi meron akong yung gift card kaso ngayon na-expired na siya so wala, maghaba ang pila dito sa kanan ng card. Pila tayo dito. Ayan, dito, yan pipila. Diyan pipila. Yan. So, pipila ang lola nyo. Pupuntang TAF. Ay, TAF. Bakit TAF? Quezon Ave. Ayan. Sorry po. Dito na pala ako sa Quezon Avenue Station. Sa Quezon Avenue Station. Tapos pasok tayo dito. But first, I forgot. I-insert na pala yung ticket. Ang ginawa ko, tinapos pa din. Hi guys, so nandito na nga ako ngayon sa Quezon Ave. Ayan, Quezon Ave, yun. So pagbaba mo doon, pagbaba doon sa LRT, MRTI, nilalakarin pa syempre bago makasakay ng tricycle. So another lakar. Sorry. Grabe, hindi naman kasi nakatapa ng hanggang. Tapos ito yung nilulungan. Diba? Haba pa ng lalakarin. Kasi tricycle lang nila. So, ito kasi kabisado ko na ito kasi dati. So, pag uma-attend kami ng sa ESFO, kay Eric Santos Friends Online, dito kami. Namadaan ko lang yung kabisado ko na siya. Ayan. Naririnig niyo kaya ako? So, buildings over there, and over there. Ayan. Habang parang dito sa ko. Meron naman kayo silang elevator, pero syempre yung elevator kasi hindi naman kasya yung lahat ng dami na nakapiklat. So hindi na ako kasya dun. So, ano po yung kabila? Makikita nyo sa background ko. Kaya yung mga naglalakad din naman dito.
Pero nung mga nakaraan ko kasi dati, hindi pag naglalakad ako dito, wala akong mga kasabay. Ako lang mag-isa sa naglalakad. So, hindi naman siya nakakatakot. And then, hindi mamaya tayo daan pagka. Pero dito na. Diba? Ang haba-haba ng lalakarin bago makarating. Grabe. Ang oras na. 10 ano na yata. Natapos ko to. Mabilis lang naman to. Ang problema ko lang talaga kanina, kaya ang bagal. Kasi nga, ang traffic talaga. Ang traffic sa ano, ang traffic talaga ng pagaling ng pag-passpad ko talaga. Antipolo pa kabaw. Traffic yan. So dito na, sakayan dito. Tapos kita ko na dun sa pupuntahan ko, which is South Insula. Grabe, pinto. South Insula yun. Hello guys, sa tricycle na ako. Madadaanan natin mamaya ang ABS-CBN. Dito yan. Dito yung audience entrance. Sila. Yan. Morning po. PSRTI po. Ah. Where's my boyfriend? Saan daw po kayo? 7th floor or 3rd floor? 7 po. Okay na po. Thank you. Dapat po may video ko sa iyo. Pinindot. Yan ah. Okay. Dito na. 7th floor. CCTV dito. Sorry. Isa lang ako, guys. Thank you. Good morning po. Magkikilin po. Apo. Hi guys, tapos na ako doon. No? So ngayon ay sakay na akong tricycle. Babalik naman ngayon ng Quezon Ave. So, tama, sakay ulit tayo ng
ready papunta naman ng top. Ayan, top. Ngayon yung ating second stop ngayon. Punta naman tayo ng top. Kasi punta tayo ng SEC, Security Exchange Commission. So guys, time lapse ko kayo. Ayan. So medyo mahaba-haba kasi yung travel from Cubao to Taft eh. Ayan. So ganyan na lang para very short. Next station, Taft Avenue, last station. Ayan, nakarating na ako ng top 11:28. Ayan ang oras. Guys, kakarating ko lang dito ngayon. So, kasi tayo dun sa LRT 3. LRT 3. Kasi yung shortcut, si Jollibee. Sarihin. Jollibee. Guys, dito cruise tayo. Dito cruise, the third. Yarn. Okay ko. Guys, dito na pala ako sa lugar to. Sa ganun. Sorry. So, nag-book na ako na. Hindi nakikita. Hindi nakikita. Nag-book na ako ng Grab. Ayan. Wala pa. Taxi. Yali Tower. Ayan. Kaabang ako ngayon ng yung Grab. Tapos 11:55 na. At gutom na ako. Hindi nakikita. Ayan. Ayan yung aking wala pa. Tsaka anong oras na 11:56 na. Wala pa. So, antayin natin. Sabi ng driver, iikot lang daw siya. Kaya yung pesto ko. Yun kasi banda. Yun kasi banda yun. Ano, wala kayo nakikita. May tren na dumaan eh. Tuloy nakita yung tren. Dito pala. Yan, dyan kasi yung tren. Yan kanina. Wala pa. Oras na gutom na ako. Okay.
Update ko kayo mamaya pag nasa ano na ako. Pag nasa PICC na ako. Okay. Mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapabuti ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya Clinical Transact po? Mapapareceive po? Ng GIS? Wala naman, mayan po yung notice. Dito na pala ako sa PICC. Kaso, ay hindi na pala nag-accept ang SEC ng ang tawag dito? Hindi na sila nag-accept pala ng ano tawag ito? Hard copy. Wala nga silang face-to-face. Puro online. So, yun. So, yung punta ko ngayon, wala. Sorry. Wala lang yun. Kasi, hindi na nga sila nagtatanggap. Hindi na sila tumatanggap nga ng ano, ng F2F. Yung filing, parang gano'n. So, yun. Pagpunta ko dito, walang nangyari. Kasi hindi talaga. Wala daw. Yan. PICC. Sorry. So, ano bang gagawin ko ngayon? Di uwi na ako, diba? Yan. So, uwi na ako. Ngayon naman, ang gagawin ko ngayon ay magbubuk ulit ako ng Grab. Magbubuk ulit ako ng Grab. Okay. Wait a minute. Magbubuk ako ng Grab. Pasok. Patong ko kayo dyan. So, magbubuk tayo ng Grab. Grab food. Charing. Wala. Karating. Ampi. Ngayon, magbubuk tayo ng Grab car. Ayan, so wala nga guys, kasi hindi nga sila nagta-accept na ngayon ng ano, so may mga pictures tayo dyan. Kung sakali kayo din ay kung sakaling kayo din ay mag-file ng ano, ng SEC nyo, ganyan. Yun, sa Security Exchange, ayan, sa Security Exchange Commission, ayan, sa online, as in online na lang. Tapos kung gustong magpa-assist talaga, kailangan din ng appointment. So, wala din tayong appointment for today's video. Kasi nagbakasakali lang talaga. So, wala talaga siya. So, now, ay magbubuk na ako ng Grab car. Where to? Ay, hindi na-try ko ito dati. Saan na ba? Ha? Nahihirapan ako mag-book. Ito nga na pa tayo. Now, saan ako now? Wait nga. I-exit muna natin. Gugutom na din ako kasi di ba kumakain. 12:18 na. Okay, so
12:18 na. So, wala pa akong kain. So, bubok muna tayo ng Grab papunta ng TAF. Ayan. Nakikita mo ba? Sorry. Ayan. Ay, okay. $191. Kasi lagi nandun. Ayan. Nakapag-book na tayo guys. Antayin ko na lang ang ng pick up ng driver. Ayan. Wala akong signal. Okay, update ko kayo mamaya guys pagka nakasakay na ako ng car. Ano nangyari dito? Ayan, on my way na daw si driver. Okay po. So, antayin ko lang yung Grab. Tapos, yun na. Guys, nandito pala ako ngayon sa King CC. Tama, yan ah. King CC. Nandito ako sa King CC. Grabe, gutom na talaga ako. Sobra. Alauna na eh. Alauna na kaya yun. Gutom na ako. Nandito ako ngayon. So, naghihintay lang ako. Ay, ito na number. So, bumili lang ako ng ano lang. Sisig lang. Sisig lang yung may rice lang. Isang rice. Gutom na talaga ako. Grabe. It's already 1 o'clock. Yun. So, gutom na ang lola nyo. Kaya, ayan, nakain tayo. Wala pa, inantay ko pa. Ganda dito sa lugar na ito. Sa ano pa lang ako? Nasa TAF. Pagbaba ko ng Grab. Pumunta ako dito. Ayan. Kasi grabe hilong-hilo na ako. Tapos kanina kanakausap ko nga yung nandun sa isa. Kasi nandun ako banda bumaba sa isa sa LRT 1X. Basta doon ako bumaba. Tapos, pwede kasing sumakay ka din doon papuntang Cubao. Pero dalawang sakay yun. Pero pag dito ako sa TAF, isang sakay lang mula dito. Tapos, yun na. Hanggang Cubao na yun siya. Tapos, nalilito ako. Tapos kasing hilong-hilo na ako. Hindi ko na alam yung sinasabi ko. Tapos, ayan. So, sabi ko, kakain na nga ako. Kasi grabe talaga yung hilo ko. Kasi wala pa naman akong almusal talaga. Nagkape lang talaga ako sa school kanina pagdating ko doon. So, yun. Kakain tayo, guys. And, yeah. Update ko kayo mamaya. Pag naandun na tayo sa ating pangatlong destinasyon. Ayan. Ayun yung ating last stop ngayong araw na ito. Ayan. So, kakain lang talaga ako kasi pagod talaga at gutom ako. Ayan. So, see you guys later.
check in hope na guys. Wala pa. Tingnan ang aking foods. Ayan guys. Ayan lang. Tubig. Ayan. Ayan. Guys, tapos na akong kumain. Yes. Ngayon, may energy na. May energy na ulit. Kanina talaga, grabe talaga yung halo ko. Kasi, yan. Pakinantihan ko kasi nakakain na ako. Charing. Ayan, so, pauwi na tayo. Balik tayo ng Antipolo. Next stop ko ay sa doon sa may, Santa Lucia kasi malapit doon yung panghuli nating pupuntahang destinasyon. Ano mo guys? Ang dami talaga yung excuse me. Sorry. Maybe that, maybe. Ayun yung job, ayun yung work nila. Parang ganyan. Tapos tuwagin ka. Tapos parang may anuhin ka muna. Excuse na. Tapos sabi ko, parang nasa may matanong sa nito. Mamaya na lang kwento ko na lang mamaya. Dito tayo sa yan, LRT. LRTX. Ha? Okay. Oo, tama. Ay, so bibila na lang ako guys. Tapos update ko kayo later po. Hi guys! Ayan, so, parang ang puti ko. Hindi naman ako maputi eh. Diba? Charing yun sa inyo pag kayo nagbibiyahe or umaalis mag-isa, magdasal palagi, ganyan, naiwas tayo at para gabayan tayo ng Lord. Ayan, so, thank you guys for watching. Ayan, so, ito na yung video ko for today. At sana ay nagustuhan niyo yung video ko ngayon na sinama ko kayo sa labas. Ayan, so, thank you guys and I hope to see you on my next one. Bye-bye. God bless us all. I love you all.